Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Uncle Dago and Tita Tanya Chinita. Halos mag-iisang taon na po akong nanligaw kay Belinda, hindi niya pa rin ako sinasagot. Isang magandang umaga po sa lahat ng mga kabisyo na nakatutok sa kanilang mga radyo, lalo na sa programang Mga Katas ng Nakalipas. Itago niyo na lang ako sa pangalang alias Mario. Medyo matured na po ako, binata po ako. May mga naging girlfriends naman po ako sa nakaraan, kaso hindi ko po sila pinakasalan. Sa tingin ko po hindi pa po ako handa, Uncle at Tita. Pero nung nakilala ko itong aking katrabaho na maganda, 34 years old at single din, doon muling tumibok ang aking puso. Siya po ay walang iba kundi si Belinda. Nalaman ko po na wala na rin sila ng kanyang boyfriend. Minsan nga nakikita ko pa siya humahagulgol at umiiyak papunta sa CR ng mga babae. Pero hindi naman po ako nanilip doon. Narinig ko lang po yung iyak niya. Gusto ko na po sanang silipin pero baka mamasamain niya. Kaya nagdesisyon akong ligawan po si Belinda dahil alam kong single na ulit siya. At dito na nagsimulang tumagas ang mga katas ng aking nakalipas.
Mars. Nababoard na ako. Gusto ko nang umuwi. Ang tagal pa ng alas 5 ng hapon. Oo nga, Mars. Ako nga rin, Mars eh. Gusto ko na rin umuwi, Mars. Kasi yung boyfriend ko, sinunduan ko, Mars, ang ganda ng tattoo ng boyfriend ko. Tapos, pinatato ka ba niya? Yun na nga, Mars eh. Sabi niya, mukha ko raw yun, pero mukhang tribal, Mars eh. Mars, niloko ka lang ng boyfriend mo na yan. Tribal talaga yun. Sa bagay, baka mukha mo talaga, mukha ka namang tribal. Ganyan ka, Mars. Alam, Mars, speaking of tribal. Bakit, Mars? Mars Belinda, tignan mo yung papunta dito, may dalang bulaklak. Ang iyong masugid na manliligaw, si Mario. Hi, Belinda. Good morning. Uy, Mario, ikaw pala yun, Mario. Anong atin? Ito, may dala akong flowers para sa'yo. Ano yung bulaklak mo, chrysanthemum? Buhay pa ako, Mario! Bakit yan yung binili mo? Ito po yung sentimental sa pagbilang panliligaw ko sa'yo. Sentimental? Oo, pero bakit chrysanthemum? Hindi ka ba bumili ng rose doon? Or yung may mga stargazer, ganon? Mars, huwag ka nang choosy. Ikaw na nga binigyan ng flowers eh. Alam mo yung Mars, yung ex ko. Ex ko na kasi yun. Huwag mo nang pag-usapan yung ex mo, Mars. Kasi nga binibigyan ako ng rose noon. Alam niya na gusto ko ng pink roses. Bakit hindi ka nag-research, Mario? Bago mo ko binigyan ng bulaklak. Hindi na, Mars, hindi ko na hindi ko na nag-research na, ito na naisip ko lang na talagang bumili ng bulak para sa'yo talaga to. Teka lang, inaantok ka pa. Pinaghirapan ko to para sa'yo. Inaantok ka pa. Ba't ka pa pumasok? Hindi, nag-uti ako gabi, nag-uti. Oh. Nag-uti? Oo. Ang laki ng uti mo. Ay, dali. Alit ang uti mo. Next time mo pa na lang bigyan ng bulaklak, ha? Hindi ko gusto yung flowers. Pa-flowers? Tapos, chrysanthemum? Ano yon? Huwag mo na akong bigyan ulit ng ganyan, ha? Naintindihan mo, Mario? Grabe ka naman. At saka, Buong puso ko pinag-isipan talaga mabuti yan. matanda ka na, Mario. Hindi. Matanda ka na. Kahit binata ka, pero matanda ka na. Tingin mo rin matanda ako pero sa puso ko batang-bata pa. Tsaka 3 na lang yung ngipin mo. 2 mo, malapit na yung matanggal. Ano? Makisig pa to kahit sabihin mo matanda na ako. Makisig. Oo. Well, tignan natin. Kaya mo bang maghintay? Kaya mo akong hintayin? Oy, Mario, kaya mo ba daw siyang hintayin? Oo ba? Anong upa? Mga ilang araw kaya hintayin ko yung pagsabi. Nagmamadali. Anong ilang araw? Nagmamadali ka? Pag sure na, Mario. Baka maunahan ako eh. Maunahan? Ano ako, easy girl? Sumasakay ng easy jeep? Hoy, hindi ako. Hard to get ako, but easy to use. Huwag mo akong mamadaliin, Mario. Kung hindi ka makapaghintay, maghanap ka ng ibang liligawan mo. Intindihan mo? Sumagot ka! Oo, sige, hintayin ko. Ginagalang kita. Hintayin ko yung pagpasya mo. Makapaghintay ka, ha? Magpaturo ka nga dun. Mario, magpaturo ka manligaw. Hindi ganyan diskarte ng mga angkol dyan. Magpaturo ka sa mga kasama natin dyan, ha? Oo nga. Papaturo na ako kay ano. Huwag ka na magsalita kung sino. Manghulog ka pa. Basta, maghintay ka, Mario. Lindihan mo. Paring Kanor, pwede ba akong turuan manligaw? Oy, ito pala yan, paring Mario.
Dali lang pa rin, Mario. I-chat ko lang yung mga chika babes ko. Hi, babes. Good morning. Send to Mini. Ganyan yan. Kasi 5 yung babes ko eh. I-send to Mini mo yan. Intindihan mo ba? Oo. Ano? Ano problema mo? Ba't parang ang lungkot ng aking kupare? Par! Ayoko nang malungkot ka, par. Malamig eh. Malamig? Malamig. O, tapos, Kailangan ng yakapsul. Yakapsol, ano pa? Kispirin, ano pa? Yun. Magsalita ka, anong kailangan mo? Ba't ka na lumapit dito? Hindi kasi pare, ayaw sa akin ni Melinda eh. Kasi matanda na raw ako. Paano bang diskarte? Grabe ka manira sa sarili mo. Kahit matanda ka na, kahit 3 na lang yung ngipin mo. Par, diskarte yung gusto mo. Oo. Madali lang yan. Magpaturo tayo sa mga kasamaan ng mga expert dyan. Napakahina mo kasi, par. Ano bang binigay mo sa kanya? Pare, magsalita ka lang, kachat ko lang yung Pare, mga chika bibs ko. bulaklak lang binigay ko eh. Bulaklak! Ano ba yung nakita kong krisantimum doon sa may basurahan? Tinapon na pala? Hindi! Nasa basurahan doon tumubo. Magpaturo ka doon kay Jerome. Doon, magaling yon. Oo nga. Kay Carl. Doon ka mapaturo kay Carl. Expert yung si Parin Jerome eh. At saka kay Carl. At kay Marvin. Kay Lloyd. Sino pa ba? Oo. Si Si Matt. Isa pa yan si Matt. Huwag yan si Matt. Madali lang yan umiyak. Huwag yan. Ito si... Papunta dito si Aljon. Psst! Aljon! Oy! Mga par, kayo pala yan. Aljon, may problema itong ating kaibigan si Paring Mario. Anong problema ng kaibigan natin? Par, pwede ba akong tulungan? Anong problema, par? Kung paano pang diskarte, paano manligaw? Ano ba nililigawan mo? Yung kaibigan natin, Kasamahan natin dito? o sa office. Par, naligaw kay Belinda yan. Naliligaw ka ba kay Belinda? Oo nga po eh. Anong binigay mo? Flowers lang pare. Parang may nakita akong krisantimum nun sa basurahan. Yung ba yung binigay mo? Yun ba yun? Uy, iwan namin, ikaw ang bumili ko. Oo. Grabe naman. Alam mo, par, di na uso kasi yung mga pa-flowers kasi mga babae, par. Alam mo nung gusto ng babae? Pagkain! Ganun. Pagkain, par. Pagkain. Yari, breakfast, bigyan mo ng tapsilog, tosino. Banana Q kaya? Pwede kaya? Uy! Di na kami magtaka kung bakit binastid ka. Umagang-umaga pa na nakyo. Dali. Bong! Halika dito, Bong. Ay, ano mga problema dyan, bay? Bong, ito kasi ating kasamahan dito si Mario. Nagpaturo manligaw kay Belinda. Anong binigay mo, par? Ang bulaklak naman na pinigay ko par. May nakita akong krisantimum sa basurahan, par. Sa'yo yun? Oo nga eh. Mali ka kasi. Ito, Aljon. Expert na si Aljon. Yun na nga sinabi ko sa kanya, mga par, na wag na yung pa-flowers. Mga babae ayaw na ng flowers ngayon. Pagkain. Tapos inumin. Kunyari, mahilig sa kape. Padala mo ng kape. Mahilig sa milk tea. Mga Starbucks. Oo, mga ganun. Ganun dapat. Mahina mo naman kasi. O mahilig siya sa cake. Padala mo ng cake. Ganon ba yun? Ganun yun. Kasi nga, anong gagawin sa krisantimum? Makakain ba yun? Makakain, hindi? Hindi. O, asan ang krisantimum mo? Wala, tinapon na yata eh. O, tinapon na. Lumapit ka nga. Hindi kita marinig. Yan. Tinapon na, di ba? Tinapon na. O, kung pagkain yun, itatapon, hindi. Kakainin na yun. Oo, sinabi ko sa'yo, ganun dapat. Ang expert mo talaga, par. Basic yan. Basic lang yan. Mga babae ngayon ayaw na nila ng mga, mga pa-flowers. Kailan pala, parang mga lechon. Bigay ko lechon. O, kanina ka pa. Ano na, pista? Baka mabibigay ng litson. Bay, par, ako, sangayon ako dyan sa litson. Pwede yan. Padala kay Matt, malapit lang yan doon kina Aling Pingping.
Pero mga tag 1 kilo lang. Wag na, pero kung buong lechon, pwede yan, par. Sa bagay, baka, ano yan, pag nagpadala ka ng lechon, baka ma-impress pa sa'yo yan kasi buong lechon yan eh. Oo. Mahal ang lechon ngayon. Mahal yun. 25 yata. Eh, tanong, may pera ka. Magkano 25,000? Mag-ala ko, mababalin ako sa bus ko. Pagbali, puro ka na bali, puro kasi. So, naintindihan mo na, magdala ka ng pagkain ka na ng klaseng pagkain para magustuhan niya, ha? Oo. Alam mo na, suggest ko sa'yo, kung mahilig siya sa mga pizza, mga, basta, tinapay yan, padalan mo. Ice cream. Pagkain ng yung babae, par. Pag nabusog mo yan, sabihin niya, ito, okay, tumaasawa to kasi palagi akong busog. Tindihan mo ba? O kaya cheesecake bigay ko. Ayan ang gusto mo, sige bahala ka. Suggestion mo yan. Cheesecake yung binigay sa operation tol. Ikaw na bahala ha, kung magdiskarte ka ha. Basta sundin mo na lang yung payo ng pagkain ibigay, hindi flowers ha. Tindihan mo? Pare, thank you. Okay. Walang problema. Basta pag may tanong ka, sabihin mo lang ha. Sana sagutin na ako, no? Alam ko naman, Uncle at Tita, na medyo manipis ang chance ako kay Belinda dahil maganda po siya. Aminado naman po ako na medyo mismatch po kami. Pero may tsura din naman po ako. Kaya tinuloy ko pa rin po ang aking panliligaw sa kanya hanggang umabot na po ng 8 buwan. At sinunod ko ang payo ng aking mga par na magdala ng pagkain para sa kanya. Good morning, Belinda. Ano, hindi ka pa rin ba sumusuko? Ito, may dala ko pandesal, oh, saka peanut butter. Alam mo bang pinipimple ako pag may mani? Gusto ko talaga. Ay, pimple lang ako, tapos dadagdagan mo pa ng mani. Ano ba talagang gusto mo, ha? Hindi, pampakinis ang balat yan. Hoy! Ay, di. Ngayon ko na narinig ang peanut butter, mapakinis ng balat. Ha? Umayos ka. Mars, huwag ka naman ganyan. Mars, taong humarap yun sa'yo, oh. Tao ba yan? Mukhang tribal din. Buti ba si Peter? Gusto ko si Peter. Bakit, Mars? Driver natin yun. At least yun. Kunyari lang yun. Pero okay din, magaling kumanta. Ano pa? May dala ka ba iba pagkain? Ito, banana Q. Hoy! Akala ko ba pinayuhan ka na ng mga par mo? O sige, ano pa daw dala mo dyan? Ano pa? Ba't may dala ka nilagang itlog? Ito, may itlog po dyan ba siya? Itlog? O scramble? Akin na nga. Ang init ng itlog mo! Wala bang tapsilog? Wala. Tusilog? Wala din eh. Tusino? Wala din. Pangsilog? Yung Wala. bangos na may silog? Wala. Wala. Likasilog, lechon kawali. Ganon, likasilog. Wala din eh. Ba't ka pa nanliligaw sa akin? Alam mo, patawarin mo ako, Mario, ha? Pero, Mario, may sinagot na ako eh. Ha? Kami na ni Aljon. Ano? Si Aljon. Yung kasamahan natin, sinagot ko na si Aljon. Bakit? Bakit? Ba't ka lang alam ko sinagot ko siya? Kasi mas gusto ko siya. Tsaka, ang galing ni Aljon magdala, manligaw. Alam mo yun, pinadala niya ako ng kape, pinadala ako ng pizza, ng cake. Sa'yo, banana Q, itlog. Anong gagawin ko dyan? Tapos may bulaklak na santimom? Pasensya ka na, ha? Pero si Aljon talaga ang gusto ko eh. Huwag ka na umiyak. Kawawa naman pala ako. Umiyak ka ba? Umiyak ka pa. Kulang pa yan. Akala ko, sasagutin mo na ako. O tapos,
Nag-expect ka pala? Kawawa. Kaya mo, magluta na lang ako para mapansin mo ako. Hoy, kahit umaklak ka pa ng isang sakong luta, hindi na kita mapansinin. Patawarin mo ako, ha? Ha? Napakasakit talaga. Eh, ba, hindi ka naman umiiyak, hindi ka nasasaktan. Hindi ko akalain na ganun pala mangyayari. Patawad na, may boyfriend na ako, ha? Patawad, Mario. Ito na nga, lumuluha na nga ako. Oh, kawaw! Sinungaling ka pala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!